Yan, gugulatin ni Chinchin si Vince. Ulit niya! Ulit na! Kunyari lang na, ano? Kunyari lang na magugulat si Vince. Ayun, saktong tapos na kami. At saka bumuwas ng ulan na malakas. Ano? Sakto yung pagkatapos namin. Nandiyan mo na muna. Hugas muna ako ng paa ko. Okay na. Nakapunta na sila sa Bolya. Andyan? Ay, kakain na yung kakain. Nakapunta na ako dun sa kita na bato. Bakit ka na nga naman? Luluto si Ate Jeannie. Ano si... Kuya Jun? Sino yan? Kung sabas. Ano niya? Oo. Nasa kapitbahay Hindi niya daw umakyat sa ano, sa kamalig sa bato. Oh. Nakapunta na nga. Ano kami? Nakakanis nga daw. Nagluto kami ng tilapia. Tapos yung tubig din sa baba. Nagdala kami tubig. Nagdala kami tubig. Ang maganda doon, pag nagluluto. Ano to? Indian carp. Indian carp. Parang carp pa. Huwag mo lang ilagay doon. Indian carp. Yan, para Pinapatuyo. Prito. hindi lang tayong Masisipa. Amutin! Ano? Awa! Kaya Vince kaya yun ba? Kaunod to. Kunahin sa airport ko na Naginanakit pala. ka sa ano? Hindi na nakit naman. Pwede man yun i-scripted. Wala na. Gugulatin mo lang ako. Wala na, script. Wala na, scripted. Bango ng amoy. Oh, Oo. babad na ba? Sarap. Daw mas masarap yan pag ano, yung magdamag na nakababad. Babad yun. Yung sila nakawil-wil ay. Tapat yun. Ako din ito na kasama Windy. Ang ibang usapan na gadahan. May nainggit kasi parang Jason ano? Oh, naiingit. Dati yung kita ni Chinchin na ano daw, nainggit. Oh, Ano Nainggit daw sa ano ko. Ano masasabi mo sa luto niyo? Masarap, babad na babad. Babad na babad? Oo, tsaka ano? Masarap talaga yung babad. Ano no? Masarap yung nasa babad. Ilang hours? Lalo Ito ba yan, Tol? Tol, ito? Ha? Masarap pag nakababad. Oo naman. Oo. Yun ang Kaya sabi pinaka-best. nga. Yun ang pinakadabis Ilang talaga. hours na, Ito ilang ba hours? tino? Ano nga yan? Dun sa... Wala na, ubos na ni Chinchi. Mabilis daw. Mabilis na dapat. Okay na po. Ay, wait lang. Ganito na lang. Bigasin mo sana ng 5 beses pero mabilis. Yung ano, reload. Ganyan. Hello. Reload ulit nga. Hello. Ano na lang? RR Regine. RR Regine. RR Regine. RR Regine. Dali na. RR Regine. Kain na kayo. RR Regine. Dali na. RR Regine. Bilis. Bilis ka pa. RR Regine. RR Regine. Kanta, I need you. Ay, ano na kita tayo? Ayun, saktong tapos na kami. At saka bumuwas ng ulan na malakas. Ano? Sakto yung pagkatapos namin. Nandiyan mo na muna. Hugas muna ako ng paa ko. Kanin. Ito na kaya tayo o yung bottom side? Yan na muna. Hugas muna ako ng kamay. Ulam. Silo. Chinchin. Ba't wala kang ulam? Kahit Ang puti, dami yan oh. diet. Dami yan. Meron bang Ulam na yan. sarap yung nabi? Ang kunti. Diet na yun. Okay lang. Nakapunta na sila sa Bolya. Pero pwede naman sama-sama gawa ng sulong. Libre naman ba? Ano yun? Sino yung sponsor?
Lupit ng tagaluto. Kain po. Sorry na. Yun. Kung anong number no nabunot mo, yun lang nakalagay doon sa... Gypsy baby, hello po. Malalaman mo na kung halimbawa kung sino yung bibigyan. Bunting, wala. Hindi po, siyempre, hindi mo naman alam. Malalaman mo pag nandun na. Malalaman mo kung yun ang nakuha mo. Paano kung halimbawa ikaw yung nabunod ko Hindi, tapos pwede yung naman. panregalo ko? Hindi, pwede Para sa naman lalaki. sabihin ko. Alam mo, number 1. Oo. Number 1. Oh, sabihin Michael ko kung sino yung Cavalier, daan. hello Oo nga. po. Para kung ano Para halimbawa. alam, para kung anong gusto mong iregalo. Oo. Para malaman. Hindi tapos di naman bagay sa'yo. Dapat ano na lang, Chin, kung sino nabunot ang pangalan. O, para alam mo kung anong mabunot. Ano ba, sa ako si Paring Jason, nabunot ko ba. O isip ko na kung ano yung regalo. Pangalan na lang. Pangalan na lang. Huwag na number. Di pwede naman yung number. Ano ba? Tapos malalaman na lang sa kanya kung sino Oo, yun. dapat Ayaw malalaman na yan. yan. Oo. Siya na lang mag-reveal kung sino. Oo, kung sino ba yun. O, ito ang reviewers, hello po. Oh. 3. Ano mo magkaparehas? Alin? Hindi magkakaparehas kasi Hello po. yung number na yun ang number dun sa listahan. Kung halimbawa ikaw yung premiera na nakalista. Gunting da, gunting. Para alam natin kung sino yung kung ano bagay sa kanya. Malam hitilo, regaluhan natin ng ano, yung headband, panty. Basta yung maximum 1 Amo. Tapos si Kuya Noli daw yung mag-ano. Joke lang. Bianes, hello po. Ay, ginagdaan na ng bunutan. Yung bunutan baga, nasa ano baga yun? J. Pangilinan, hello po. Ate Jenny, yung bunutan baga. Oy! Nasa koprahan baga yun. O ito, baka narinig nyo, may twist to. May twist sa Stin's gift. Ano? O baka may gusto sumaling sponsor. Ibibigay natin kung sino makakabunot. Oo. Ay kung sino kung sino yung, anong tawag yan? Parang twist lang. Si Say makabubunot? Oo. Amo sila makakakunot. Ano kayo makinang gawin kung baka may sumali? Tapos ipapabili niya lang sa akin or ano? Oo, pwede Tapos- rin. Sabi nila, ayo habang hindi pa nagsisimula yung bunot. Oo. Baka nga may gusto sumali, di ba? Tapos ibili natin yung ano, tapos ngayon, kung paano kaya bubunutin yun? Bubunutin uli! I-message nila. Bubunitin kung anong... Dito na sa live. Sasabihin nila kung anong number sa kanila. Oo. Hindi, magsabi muna sila kung sinong kasama. Para alam Hindi kasi hindi naman sila makaka... Hindi naman sila kasali. Parang Ano lang, mag-ano lang. Sasama sila sa bunot? Bibigyan lang sila ng number tapos yun. Kung sino yung, kung anong number yung nasa pangalan nun, siya yung mabibigyan. Oo nga. Oo. Pwede, Oo oo. nga. Pwede. Kung sino yung nakabunot ng number. Halimbawa, Pipili sila dito ng number sila. Bibili sila ng 1 to 18 Oh, yun na nga. number. Oh. Halimbawa, sabi nila, no, nasa 13, ganyan. O, sino yung nasa number 13? O, sino magugustuhan nila doon? Or One try lang. Hindi nila alam kung sino. Basta magbibigay lang Basta sila kung ng halimbawa, up to Ang 18 baga. Oo. O nabunot mo baga 19. 19. Sila, nag-ano rin ng number. Hey, Albert, hello o pag po. nag-ano yun, hindi ko ano. Paano kung gusto na yung 19? Hindi. Halimbawa, dito Oh. sa listahan ko yung gubunutan. Oh. May mga number di ba tayo? Halimbawa, ikaw yan, nasa number 5. Pag, halimbawa, ikaw number 5. Tapos yung sponsor nagsabi ng number 5. Pero hindi nila alam na ikaw yung number 5. Ayun. Number kung saan nakasulat pwede nga yung ano talaga. mo. Pwede, oh, yun nga. pwede Oo. talaga. 1 to 18. O, pag nabunot yung 19, Ate Jenny. Michael Cavalier, hello 19. po. 19. Oh, 1 to 18, Budget di ba? girl. 16. Sino kaya? Ang makakakuha. Yay! 1 million. 1 million. 1 million. House and lot. Free. House and lot. Yan, gugulatin ni Chinchin si Vince. Kailangan ako ng ulan. Yan mo nagulat. Bata! Hindi naman Ulit, balik. Sige, Balik. Di nga. Papanggap. Ulit na. Pagbigyan natin yung bata. Kunyari lang na, ano? Kunyari lang na magugulat si Vince. Tignan lang ali. Wala na. Sayang tuloy. Sayang lang. Nagpaano lang Nagpaputik ako. na. Pagbigyan kita ngayon. Wag Araw mo na. ngayon. Sige na. Wag na, kuya. Ayoko ng script. Iba sana yung nasa isip ko, nagugulatin ka eh. Siya sana yung magugulat. Gaganitin ko eh.
Wala. Ka na magulat, nagbablog ako. Ang ano ni Kuya? Ulit nga, ulit. Di, pagbigyan kita ngayon, no? Araw mo ngayon. Hindi nga yun. Ito yung mga par, pauwi na kami ni Kuya Arnel. At bali, nakiusap ko rin na dumiretso kami dito sa ano, Laylaying Inn, dito sa Bato. Kasi yung anak niya ay nanganak kagabi. Dito raw din na dinala sa Laying Inn. Nakauwi na? Ay, nakauwi na pala. Kasi kung nandyan pa sana, ay susunduin sana mamaya. Nakauwi na pala. Nakauwi na pala. Let's G na, at ulan na naman. At yun mga par, magandang hapon. At ayan, dito na ako sa bahay. Bali, inabutan kami ng ulan na malakas ni Kuya Arnel. Basa yung helmet ko. Nag-base ka agad ako. At bibigay ko na yung gamot na binili ko sa asawa ko para makapaggamot niya na siya dyan sa ilong niya. Ito ma. Ano to eh? Mahal pala to. Mahal pala dito. Kala ko, mura lang. 850 yan sa Manila. 867 yung price niya. 867. Tapos ito yung dati niya. May mga ibang brands pala yan. Ano? Brand. May mga ibang brand. Tapos nagtanong sa akin kung ganyan din na brand. Opo ka ako, ganyan mismo. Yun. Ito, tinanong ko kasi ito yung dati pa na ginamit niya na una. May laman pa siya na konti. Tapos ititanong ko kung pwede pa niyang gamitin kasi bukas na. Sabi doon, pwede raw. Hanggat di pa nauubos. Kaya kumbaga, itong bago kong bili ay naka-reserva lang kasi yung resita niya dito ay 3. Hanggang makaamoy. Hanggang makaamoy kasi wala nang amoy siya, hindi na nakakaamoy. Kaya gagamitin muna yung dati niya. Ganyan po niya gamitin yan sa ilong. Wait lang. Wala. Na-imagine ko yung pakiramdam pag siningot niya, parang sakit sa ulo. Hindi dito yan diretso. Sa lalamunan? Ito. Kaya pag gumagamit ako nito, gusto ko nagkikendy. Yo. Tutok na tutok! Ganyan. Pina-spray sa ilong. Pinapasok din sa Kala ko binubuksan. Yan na pala mismo. Pwede ko gumamit yan. Hindi, malamang dahil ka Kasi lagi kong may sipon. Ang lagi kang may sipon. Yusip. Lalo pag yung kung kailan nakahiga na, diyan ko na nararamdaman yung nababara yung ilong kapag nakahiga na ako. Noon pa yan eh. Hindi ko alam kung baka sinus din yan. Hindi, ganyan din ang i-reseta sa'yo. Kaso hindi ka pwedeng gumamit ng Basta-basta. Bakit pala dito? Alam ko talaga, 50 yan eh. ay yung ano pala, tinan mo sa bag, yung resita baka mawala. Kasi pag naubos na, baka di tayo pabilhin na walang resita. Doon! Tingnan mo nga dyan, kung nandyan. Kung wala dyan sa bag na malaki. Hindi dyan. Hello? Kung wala nga dyan sa bag na malaki. Kailangan nga resita niyan. Grabe, kinulos na. 3 yung resita. Kaya sabi ko isa lang muna yung bilhin kasi Bakit? Taon sa iba? Sa ibang Kulang pa. brand, sabi mo kasi yan yung bilhin. Kaya nga ni, ibang brand. Hindi ko na tinanong kung ano ibang brand nun. Kasi sabi, Kahit ano? Kaya pwede mo kahit ano. Hindi, ibig sabihin, kung kahit pwede pala yan sa, bumili ko sa generic. Ang generic tsaka branded, parehas lang sa Kasi sabi mo, sa mismo, Mercury. Siyempre, para safe. Oh. Ay! Ito yun pangalan niya. Nasal Flu.
Kala ko mura lang. 120 spray pala to eh. Kalagay mo. Sprays. Ay, iba. Parang iba. Ah, kabila. Ang mahal. Ay.